Ayan, PH Striker, mega love shoutout, lalabs. PH Striker, ayan. Tasa Agados, ayan. Salamat, lalabs, salamat. Ayan, 3 million, mega love shoutout. Thank you so much. Baba agad ng bahay. Ayan, baba ka na ng bahay mo, lalabs. Ayan, salamat. Medyo late ngayon kasi walang kuryente kanina, patay-patay. Buti na lang kanina hindi pa ako naka-live. Biglang nag-shutdown 2 beses. Patay-patay, walang kuryente, ambot. Buti na lang talaga kung hindi. Kabubukas ko lang kanina, muntik nang mag-burn out, Diyos ko. Buti na lang, hindi ko pa talaga binuksan. Kung hindi pa nga nag-i-start, mag-take 2 na. Wala pa nga ang viewers, take 2 na agad. Hindi wow. Debe yan, Lala, migalab shout out. Ano ba yan? Kabubukas lang, ikot-ikot na agad. PH Striker, ayan, nagbaba ng bahay. PH Striker. Lalab DBN, migalab shout out. DBN, ayan. Sobrang galit yung ating. Ayan, 4 million in the house. Migalab shout out, 4 million. My boy, wag kang magulo. Ayan, 4 million. Thank you so much. Ayan, mga lalabs, kung alam nyo lang, yung aking cat nandito nakahiga sa gilid. Yung makilit kong pusa nasa gilid. Ayan, 5 million. Migalab shout out. Ayan yung cat ko nasa gilid. Ang pasaway na pusa, gustong laging lalabas. Naghahanap ng babae. Puro na lang copyright tong email ni YouTube. Iwan, balas niya. Ayan, 2 million. Mega love shout out. Lalabin natin mga lalab. PH Striker. Ayan, this WD Irwin Tool for Action. PH Striker. Ayan, PH Striker. Nasa bahay mo ako. Palatandaan, lalab. Mega love shout out. Ayan, palatandaan. Good morning, lalabs. Palatandaan. May premier ka? Ayan, PH, pinapanood ko yung video mo. PH Striker. Palatandaan, may love shout at nagbaba ng bahay. Palatandaan. Tingnan natin si palatandaan. May premier siya. Tamsakin natin to, lalabs, ang yung premier. Ayan, PH. Ayan, PH Striker. May premier pala si palatandaan. Ilalab, tamsakan ko yung premier mo.
Ayan ang palatandaan, nagbaba ng bar. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Page Striker. Ayan, naka 2 minutes na ako. Tamsakan natin mga lalab. Ayan, lablabin natin na kapin. Ayan ang palatandaan po, may premier lablabin natin mga lalab. Ano ba itong premier mo? Ang kaibigan kong duwende, Nono sa punso. Dalawa pala yung ano ko sulat. Nadoble. Nang. Nandito pa po ba si PH Striker? Wala na ba? Umalis na? Hindi tawag ka ni Mama lang. Iharap po sa kanyang electric pan. Nainitan ako. Hindi tawag ka ni Mama lang. Ayan, Lee Songson, lalamig love, shout out, Lee Songson. Ayan, Lee Songson, may love, shout out. Good morning from Lee Songson. Ay, wait lang mga lalas, anong kailang electric fan? Maingit. Wala kasi bili sa labas, video. Ito yung electric fan. Hindi ka na. Ayan, good morning, Lee Songson. Mega love, shout out. Ayan, Bro Ayman Live TV Lalab. Mega love, shout out to you. Thank you so much, Bro Ayman. Wala na po ba si Peach Striker? Dito po tayo kay ano, patamsakan natin yung premiere ni palatandaan. Bro Ayman Lalab, Mega love, shout out. Thank you so much. Ayan. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin po. Ayan, yung kanyang premiere. Yung nakapin po may premiere. Patamsak naman pa ako mga lalad. Salamat.
Lee Sungson and Bro Ayman. Thank you so much, Lala Bro Ayman. Ayan. Thank you. Uy. Jennifer Supporti. Mega love shout at Lala Jennifer. Oy. Oy, oy, oy. Kamaingay mo kasi nakalive ako. Nasaan na si Maui? Bibi, silipin mo si Maui nasaan? Ay, nasa ilalim. Ayan, 2 million. Mega love shout out, 2 million. Jennifer Supporti. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Patamsak naman ako nakapin mga lalabs kay palatandaan yung kanyang premiere. Ayan. Thank you so much, Jennifer and Bro Ayman. Thank you, Lee Sungson. Ayan, 2 million mega love shout out and 5 million thumbs up. Thank you so much. Ayan, Jennifer Supporti po. Nagbaba ng bahay. Jennifer. Anak yung bahay ni Jennifer. Mga lalapatamsak naman pa ako sa nakapin. Hey. Nasutso na pala. Power of Love Channel, Mega Love shout out. Ayan, morning host. Cardo Harang, bigay paggalang. Cardo, Mega Love shout out. Salamat sa paharang mo, Love Cardo. Ayan. Thank you so much, Cardo. Ayan, salamat sa paharang mo, Love. Salamat. Anong petsa ba ngayon? Ayan, Jennifer, nagbaba po ng bahay. Jennifer, lablabin natin si Jennifer, mga lalabs. Matandaan, Jennifer. Patamsak naman po ako nakapin mga lalabs. Yung premier po ni Palatandaan. Ayun, nakapin po. Mga lalabs, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan, thank you so much. Ayan, Jennifer, nagbaba ng bahay. Jennifer.
Sir Rodi Miguelab, shout out. Sir Rodi, ayan si Cardo meron yan, alagad. Cardo, nandito ka pa ba, Cardo? Tamsak. Ayan. Sir Rodi, salamat po sa patamsak. Turn me eyes. Delma Jennifer, all Jennifer. Jennifer, I am here in your house. Jennifer, I am watching your video. Jennifer. Jennifer or Delma e Jennifer, 2.29K. Dudong Odong Lalab, Miguelab, shout out tamsak puhos. Daan lang ako ha. Sige lang lang mag-ingat sa pagdaan mo. Ingat. Dodong. Ayan, Jennifer, I'm watching your video. Bibi, yung pinto nakabukas. Ayan, full watch Delma. I give you an extra banana. Delma. Aling Silay, tamsak ma'am. Ayan. Aling Silay po, Miguel Love, shout out. Aling Silay. Promote lang from Aling Silay. Ayan, sige lang, mag-promote ka lang dyan. Win worth 12,000 Gcash. For monthly giveaway. Day 3 pa entry. Ayan. From Aling Silay. Ayun mga nalas, may pa-entry si Aling Silay. Kung gusto niyo pumunta din, kung malay mo, manalo kayo niyan. Manalo kayo ng 12,000 Gcash. Ibibigay ba yan ng cash? Isang bagsakan, 12K? Ayan, Jennifer. Nagbaba ng buy. Jennifer. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalab. Jennifer, kindly give tamsak on the pin lalang. Ito pala tandaan. Ayan. Ayan yung magtamsak sa nakapin. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. Salamat sa inyong mga patamsak dyan, mga lalabs. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out, 2 million. Ayan. 11 tamsak, thank you so much. Ayan si Jennifer, nagbaba ng buy. Jennifer.
Hi there, sweet sis. How are you? From Samira. Ayan. Samira Lalab Migalab, shout out. Thank you so much, Samira. Ayan. Like then from Samira. Thank you so much, Lalab Samira. Ayan. Samira Migalab, shout out to you. Thank you so much. Mga lalapatamsak naman ako sa nakapin po. Ayan, Samira. Thank you, thank you. Ayan, Bicula ng Oragon. Nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon. Inom tayo ng kape mga lalabs. Let's drink coffee. Maui. Oh. Ayan, 2 million. Mega love shout out, 2 million. Nakaching ako ah. Alhamdulillah. Ayan, 3 million. Mega love shout outs. Ayan, 3 million. Mega love shout out.
Yes, ang palatandaan, lalabs. Thank you. Ang palatandaan, ayan, nakapin ka, lalabs. Diyan ka lang sa taas. Late kasi ako ngayon nag-live. At ano, walang kuryente kanina. Papatay-patay yung kuryente. Ang hirap dito sa probinsya. Kung hindi walang internet, walang kuryente.
Ayan, payag ni BBM 1 hour after ng lindol. Ayan. Reyna Dona, Miguel Love, shout out. Reyna Dona. Reyna Dona, Miguel Love, shout out. I'm Petty Striker. Thank you. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Petty Striker, pahayag ni Pangulong BBM. Ayan. 1 hour after ng lindol. Reyna Dona, Miguel Love, shout out. Eight plus 3 plus 5. 16,000. Ayan, HSK, Miguel Love, shout out. Happy Star, HSK, Happy Star, Miguel Love, shout out, Lala. Thank you. Power of Love channel, Miguel Love, shout out. Power of Love. Ayan. 10 available from Power of Love. Tayo ba Power of Love? Dikit na ba tayo? X na ba tayo? Power of Love. X na ba tayo, lalabs? Power of Love. Patingin nga yung bahay mo, Power of Love. Ayun pala yung bahay mo. Tingnan natin. Dikit. Lumaki na yung bahay mo. Mashallah. Nag 1.16 ka na pala. Ayan, nakagraduate ka na. Monetize ka na ba? Power of Love. Tagal na tayong iwalayos. Na-monetize ka na ba? Power of Love? Muni ka na, Power of Love. Bumili ka ba ng ng WH? Ayan, 3 million and 20 thumbs up. Thank you so much. Wala pa ako WH host. Wala ka pa WH kahit 100, wala ka pa? Di mo chine-check. Meron yan. I-check mo. Ayan, 4 million. Miguel Love, shout out. May nagpi-play sa'yo, Power of Love. Wait lang, kunin ko lang yung alcohol, mga lalo. Wait lang, Okay. Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out. 5 million. Sino nagpi-play sa'yo? Power of Love? May nagpi-play ba sa'yo? O bibili ka ng WH? Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out. Wesley Official Vlog. Miguel Love, shout out. Wesley. Ayan, Wesley. Bigyan kita ng jacket, lalab, Wesley. Thank you.
Ayan, Wesley, meron ka ng jacket. Thank you. Wesley Official Vlog. Ayan, 7 million Migalab shout out. Migalab shout out din, host. Ayan, tingnan natin yung bahay ni Wesley. Magkadikit ba tayo? Malaki rin pala yung bahay mo. Tingnan ko yung bahay mo, Wesley, kung nakadikit yung main ko, ha? Wala ka pang WH, Power of Love kahit 100? Wala pa rin? Entera GMTV paayuda. Ayan, Miguel Love, shout out Entera. Entera GM. Ayan, Wesley, nasa bahay mo ako. Ang muling pagpasyal at pag-akyat sa bundok. Ayan, Wesley, dikit ko na yung main channel ko, ha? Paayuda from Enter GMTV. Ayan, pinapanood ko yung video mo, Wesley. Dikit ko na. Ayan, salamat. Salamat din, Lala. 1.33K. Hindi ka pa monetize. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin, mga lalas. May premiere yung nakapin. Ayan. Patamsak naman pa ako sa nakapin, mga lalas. Premiere po yung nakapin premiere. Ayan yung nakapin po, may premiere, mga lalab. Patamsak naman po ako. Ayan. Power of Love channel. Hindi ka pa ba lalab kahit naka-100? Ang pagbabalik ko. DBN lalab, kumain ka na muna. Wesley Official Vlog. Ayan, lalabs. Wesley. Ang pagbabalik ni DBN. Ayan. Siguro naglalaba to. Ang ginagawa mo, DBN, ha? Wesley, punta ko sa bahay mo, Wesley, ha? Kumain ka na ba, Wesley? Parang sarap kumain ng nilagang baka. Oh my God. Nilagang baka, mga lalabs. Bakit ganun? Nilagang baka na may mais. Di ba ang sarap? Nilagang baka. Tapos, yung laman niya, sobrang... Magkano WH? Wesley, kung meron ka lang naman 4,000 pesos, 4,000 din natin. Pero yung iba kasi, yung 1 minute ata, 2 pesos. Gusto mong bumili? Ayan, Wesley, nasa bahay mo ako, Wesley, oh. Pinapanood ko magkano WH per hour. Ang alam ko, Power of Love, yung iba, depende kasi yan, eh. Yung natanungan ko, 2 pesos daw. Salamat, host. Ayan, Wesley. Ayan, Wesley, hindi na ako magbakas lalab para hindi malaman nilulong pumunta ako sa bahay mo. Ayan, pinapanood ko muna. Panoorin ko para hindi siya malagas. Meron mga 141 WH pa ata. Ayan. At least meron na. Magano ka lang, silent ka, Power of Love, silent. Pagsamahin mo yung pagsamahin mo yung silent LS mo, yung yung my vlog, o kung nagluluto ka, yung may recipe, ayun. Ayusin mo, ilagay mo sa playlist para kung if ever man may mag-play sa'yo, madaling i-play yung WH kasi naka-arrange. Kasi pag hiwa-hiwalay, ang hirap mag-play ng mga nakahiwa-hiwalay. Kasi yan, magi-stop. Maganda yung naka-arrange kasi yung pag-play ng WH tuloy-tuloy. Ikaw, DBN, inayos mo na yung mo, lalabs? DBN? Almusal tayo, host. Ayan, sige lang, lalabs. Almusal ka lang. Anong oras na ba? Ayan. Magtatanghalian na naman nga, eh.
My heart. Oh, check mo nga kung okay. Tingnan natin. I-arrange mo na yon. Mga ano yan, mga 5 months. 5 months. Bago ka ma-monetize niyan. Ayan. 6 million, Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. Cider Tyler TV, Miguel Love, shout out. Tingnan natin yung playlist mo, lalabs. May Silent LS, Food is Life, may Adventure, to Learn Grow. Four. Okay lang yan, lalabs. Your adventure. Oh, pwede na to, pwede na to DBN. Okay na yan. Ilang oras tong mo, silent. Ayan, may 4 hours ka. Ayan, malapit ka na palang mag 1K. Dalawang araw, ano pa yan? 2 days pa yan. Ninja ka muna. Kasi minumonitor ka ni Lolo kasi road to 1K eh. Sige, lalab DBN. Tulungan kita sa WH mo, ha. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Okay na yun, DBN. Pagsamasamahin mo lang yung mga silent mo. Okay na yun. Pagkatapos mong mag-silent, ilagay mo agad. Ayan. Power of Love channel, nagbaba ng bahay. Power of Love. Ayan. Twice na ako naka 1K host, pero nilagas nilo. Ganyan yan, lalas. Ano pa nga yan 5 times ka pa niyan, hindi makagraduate. Minomonitor niya yan. Aasarin ka muna niyan bago ka makagraduate. Kapag asar ka na sa kanya papagraduate. Ganyan si Lolo. Hintayin mo lang mag-graduate ka rin. Asarin ka muna niyan. Ako nga nung road 1K ako nung first time kong mag 1K, grabe yung talon ko, lalabs DBN. Grabe yung talon-talon ko. Yung sobrang saya ng puso ko. Nako, after maybe, pa lang, 15 minutes, nako, nilagas. Ginawa niyang 900. Barter na lang, banana to WH game, ha. Ayan si Power of Love, DBN, may 10 yan. Power of Love, baka may alagad ka dyan. Ayan si DBN, may 10 yan. Madam Ara, Miguel Love, shoutout po, madam. 100 nilagas. Ganon talaga yan, DBN lalas. Ganon talaga yan. Madam Ara, Miguel Love, shoutout. Ayan si Madam Ara, lablabin natin yan. Upcoming LS, ayan, tamsakan natin. Ayan, 6 million, Miguel Love, shoutout. Ayan, upcoming LS. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. Ayan. Nagtamsak. Ayan, si Madam Ara, may upcoming LS. Tamsakan natin mga lalab. Tamsakan natin, madam. Ayan, dikit kita sa'yo, Ma'am Ara. Dikit. Ayan, Power of Love din tayo, tamsak dikit from DBN Vlogs. Ayan, Power of Love, sampuro kayo ni DBN. Ayan, Shider Tyler TV, nagbaba ng bahay. Game DBN from Power of Love. Happy Star, ayan, bahay mo daw. Baba ka ng bahay, DBN. Ayan, Power of Love, nagbaba ng bahay. Power of Love. Mga lalab, patamsak naman ako, mga lalabs.
may maninin yan. Power of Love, 10 tayo, tamsak dikit from DBN. Ayan. Ayan, 6 million, mega love, shout out. Mawi, nainitan ka? Sarado natin to. Nainitan yung pusa ko nasa bintana. Nagigahiga. O, wag mo tong ano yun. Yung pusa ko nasa gilid. DBN, bahay mo raw, lalas. Baba mo yung bahay mo. DBN, 991 ka po from Power of Love. Ayan. Ayan, DBN, mention mo yung bahay ni Power of Love. Ayan, tamsakan natin, Madam Ara. Manghang. Ano, bakit manghang, Madam? O, TW ako sa'yo, Power of Love. Ayan, Power of Love, OTW si DBN. Si Madam Ara kumakain na ito ng maraming sili. Maui boy, yung buntot. O, yan, nakaharang yung buntot, oh. Oh, pakampay-kampay. Kunwari nakahiga-higa, pag binuksan yung pintuan, sabay takbo palabas. Late nga ako nakapag-live at walang kuryente kanina. Upcoming LS, ayan, from Ara and Elos Vlog. Lablabin natin mga lalabs. Lang at may harang-harang. Puro harang. Ayan. Tamsak dikit from DBN. Sige lang, nalab, mininisyon mo na ba yung bahay niya? Funny. Para tayong may sipon. Of the night. Anong meron? Kunwari lang yan, pag iwanan mong bukas yan, sabay takbo yan. Kunwari lang yan, madrama yan si Maui Boy. Maui Boy is too much drama. Pretending that Maui Boy is sleeping. But when you open the door, ayan, it is Kim Happy Star. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. No. Don't go, Maui. Don't go. Pretending sleeping. Huwag nga, bibi. Lumayas ka nga dyan. Nakita mo kung nakahiga yan eh. No. Di yan. Hindi naman yan nilalaglag yan. Be my lady of the night. Ayan, gusto nyo mga nagkantahan ko kayo para di tayo boring. Kakantahan ko kayo ng maganda kong boses. Kahit pangit yung boses ko, wala. Of the night. Para tayo may sipon-sipon eh. Tamsakan natin, Madam Ara. Ayan si Madam Ara. Punta tayo sa bahay ni Madam Ara. May premiere si Madam Ara, mga lalabs. Ayaw yung magtamsak kayo palatandaan. Patamsak ako sa nakapin mga lalabak kaming LS. Ayan, Ara and Elos Vlog. It is Kim Happy Star. It is Kim nagbaba ng bahay. It is Kim. Yan, maaraw na. Naggagalaw. Ito, nilagay ko lang to sa bintana kasi sobrang maaraw. Sobrang maaraw yung lumilipad-lipad. 2 million, mega love, shout out, 2 million. Woman, come alive.
Be my lady of the night. Lady of the night. Mga lalabdagsakan natin ang nagapinin. Kakanta nga ako ng isang kanta. Kakantahan ko kayo. Ayan, kakanta ko ha. Bahala kayo dyan. Kung may tao dyan, makinig kayo. Makinig kayo sa boses kong pangit. Anti-an brace liquid daw. Yan, kakanta tayo mga lalang. Isang kanta. Ayan mo yung pangit yung boses ko. Pagtyagaan nyo na. I'm gonna sing a song. This is for you. 2 million mega love shout out sa 2 million here. This is dedicated to my 2 million viewers. DB 1K plus ka na from Power of Love. Ayan. This is for you. Kahit pangit ang boses ko. Paguyata kaya ay wala ka. Ani ng pag-ibig, kung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Ayan, bakit ka pa nakilala? 3 million mega love shoutout. Ayan. Banana versus WH, sino gusto? Ayan, 10 available. From Power of Love. Sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito, ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya, pag sa buhay ko'y wala ka. Aanin ang pag-ibig, kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan, mega love shout out, 5 million in the house. Ayan. Ay, iiwan mo lang. Ayan, 5 million. Thank you so much, DBN. Madam Ara, try lang. Ramdam ito ay aking kakayanin. Ayan, try lang. Power of Love, nagbaba ng bahay. Mega love shout out. Ayan, 4 million. Ayan, lakas Lindolosa. Lumindol kahapon mga lalads. Ayan. Lisongso, nagbaba ng bahay. Ay aking kakayanin. Ayan, 3 million, nagsialisan tuloy. Ayan, hayaan nyo na yan, magsialisan. Ay, iiwan mo lang. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Ayan, ito Skim TV. 15 tayo guys from DBN. Ayan, may 15 si DBN mga lalabs. Patamsak po na kapin. Ayan. 15 million mega love shout out. Ayan, 3 million, thank you. Sunod tayo. Chorus lang. Chorus lang mga lalabs. Oy, ayan. Dan nakapin from DBN. My boy, don't cry. Ayan, baliw na puso tayo. Hayaan mo nang makapiright. 3 million mega love shout out. Ayan. Dan nakapin from DBN. Ayan, Madam Mara, dan si DBN.
Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo? Kahit sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama, hindi pa rin malimutang isang katulad mo. Ayan, 3 million mega love shout out. Kahit pilitin ko hanggang saan. Ayan, 3 million mega love shout out. Pagpasensya nyo na yung boses kong pangit. Bala kayo dyan. Ganito, ba't ng puso kong mayroon ka ng iba? Heto ako, naghihintay sa'yo. Ayan, 3 million watching mega love shout out. Pagpasensya nyo ng pangit yung boses ko. Good morning, Deros. Guanakito vlog, mega love shout out, lalabs. Guanakito, thank you. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Ayan, Nathaniel Townsell, mega love shout out. How are you, Elensky? Ayan. Sure, Ganakito, mega love shout out from Aura and Elos Vlog. Di pa rin malimutang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang pagmamahal kong ito. Ayan, 6 million mega love shout out. Elena cover piece of cake. Stop. Batid naman ang puso kong mayroon ka ng iba. Eto ako, naghihintay sa'yo. Hi, Ara, from Nathaniel Townsell. Ayan. 6 million mega love shout out. Thank you so much, mga lalabs. Hanggang ngayon, mahal pa rin. Sadya kayang walang katulad mo, bakit nga ba? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Elgens cover, hello, mega love, shout out, lalabs. Elgens, ayan. Pagpasensya na yung pangit yung boses. Bala kayo dyan. Gawa na kita, thank you. Ayan, meron. Ayan. 5 million, mega love, shout. Ano pa yan? Try natin to kung ikaw ay lalayo. Ayan, meron ka na pong jacket. Elgens. Thank you so much, lalab. Elgens. Ayan. 3 million mega love shout out. 3 million power of love. Ayan. 3 million mega love shout out. Nathaniel Townsell, thank you so much. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilisan di na matanaw. Itigil ang pag-ikot ang mundo.
Dahil wala ka na sa piling ko. Ayan, mega love shout out 2 million. Love naman ako nakapin mga lalabs. Bakit tayo? I hope you love it Islands. Yes, I love it. Ayan, 2 million. Bakit tayo nag-iikot-ikot? Ito nakakainis dito eh. Ayan, million mega love shout out. Anong nangyari na naman? Patamsak ako nakapin mga lalabs. Nakapin po patamsak. Ayan. Ayan, Nathaniel Lalab, thank you so much. 2 million mega love shout out. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan. Ayan, patamsak po nakapin. Ayun, ano mga lalabs gusto niyong kantahin ko? Jesus tayo, kay Jesus Saragosa tayo. Ayan, patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Ano, Madam Ara. Ayan. Patamsak po nakapin. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iiwan? Siya ba ang dahilan kaya di mo na ako kailangan? Ayan, kain ho. Sige lang. Habang, dahan-dahan, baka mabilawkan ka sa kanta ko. Bakit tinatanggap? Ayan, kain ho. Lalad, sige, kain ka lang. Power of love. Ano sabi ni ano? $5 million mega love shot. Ayan, 10 available po. From Power of Love. 5 million, thank you so much. Ayan. $5 million, ayan, available. 10 si ano, Power of Love, mga lalabs. Anong gusto niyong kantahin ko? Wait lang, maghahanap ako. Debian, pahingi ako ng 2 banana. Debian, pahingi ng 2 lalabs. Ayan, 4 million, mega love shout out, 4 million. Patamsak pa ako nakapin mga love, patamsak. Nilunok kong lahat. Ayan, try natin kantahin to May sipon si host. Rama Family Vlog, mega love shout out. Ayan. Nilunok kong lahat at hindi nagtira ng hiya sa dibdib nang ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba,
Pag-ibig ko'y ikaw pa rin sinta. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang iya ko sinta. Ang pagtawa't paglibak ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako hindi iibig sa isang katulad mo. Ayan, Soles Mar Colha, mega love shout out. 4 million mega love shout out mga lalabs. Ayan, 4 million. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Solimar, I will give you jacket, lalabs. Malagkit mong tingin ay nabihag ako, kay haba-haba ng panahong dulot mo. Ang ugat ng lahat ay pag-ibig kong ito, kahit nung unay ayaw ko sa'yo. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Colmar, Solimar, ayan. Ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Ayan, 3 million mega love shout out. Stop spamming daw. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Simula't sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Ayan, kung liligaya ka, taas. Ayan, 3 million mega love shout out and available from Power of Love. Tara lang natin mga nalabs kumanta kahit di magandang boses. Tututul ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsang. Ayan, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata, meron bang luha? May hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay, wala akong magagawa. Ayan. Try lang mga lalabs. Ayan, 4 million mega love shout out. Madam Ara, try lang, oy. we. Ayan. Try nga natin yung ano. Sapat na ang binsang. Ayan, 5 million mega love shout out. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong bakit biglang nagbago, balat kayo lamang pala. Ayan, naniwala naman ako. Ayan, 5 million mega love shout out.
Kung liligaya ka sa ng ibang mga love, sure, Rose, oy. Sure, sure, sure. Try lang, Madam Ara. Oy, oy, 5 million mega love, shout out. Oy, papansin na iyan na tuloy kay Madam Ara. Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsan. Ayan, minahal mo ako. Mega love, shout out, 5 million. Ha, ka rin, Rose. And 5 million mega love, shout out mga lalabs. Try natin yung kay ano. Try natin yung pag-ibig. Kuros lang tayo mga lalab, kuros. Ay, 5 million mega love, shout out. Ayan. Try natin kung kaya ko to, 5 million. Thank you so much sa nanonood dyan. Ay, pag-ibig, nakakakilig, parang sene, bawat eksena'y tunay mong pananabikan. Ay, pag-ibig, nakakabaliw, ay sobra. Bawat saglit, ikaw al laman ng aking isipan. Lahat ng oras, walang hihindian. Basta't kasama ang tangi kong. Ayan, ano sabi mo, host? Paano po ba magawa ng premiere? Diyan, Lalas, may sa baba naman ng YouTube studio mo. Tingnan mo dyan. Baliw ka dyan, ha? Nakita ko. 5 million mega love, shout out na yan. Makinig lang kayo sa boses ko dyan. Ayan. Cardo. Ay, pag-ibig, nakakakilig, parang sene, bawat eksena'y tunay mong pananabikan. Ay, pag-ibig, nakakabaliw, parang sene. Ayan, Cardo 20 palitan. Ikaw ang laman ng aking isipan. Ayan, mega love, shoot at 5 million. Lahat ng oras, walang hihindian. Ayan, 5 million. Thank you. Sa nakikinig ng pangat kong boses. Cardo, ayan, may 20 si Cardo, mga lalab-labin natin, host. Maglalaba ako, baka umulan. Lalas, kaninang umaga umulan. Hindi na yan. Maya-maya pa yan uulan. Kantahin kayo natin yung ano. Maglalaba daw siya. Hayaan mo yan. Yan. Hayaan mo na makopyright. Yan na lang. Isang linggong pag-ibig. Ayan. Kantahin ka natin isang linggo kung kaya ko itong kantahin. Ayan, 5 million mega love, shout out. Lunes nang tayo'y nagkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado,
Tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ayan, big love shout out for Million. Try lang, oy, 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 oy. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ring lahat. Ayan, for Milan Miguelab, shout out. Lunes, nang tayo'y nagkakilala. Martes, nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Ayan, big love shout out for Million. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Ayan, big love shout out for Million. Thank you so much. Oh, may nanonood na 4 na milyon dyan. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ayan, 4 million, thank you. 27 thumbs up. Ayan, thank you so much sa nakikinig ng aking boses dyan, kung sino man kayo. Try natin yung tukso mga lalaba. Ayan. Ano lang yon, chorus-chorus lang tayo. Utukso, layuan mo ako. Ayan, palablab na kapin mga lalas. Ayan. Tukso, ayan. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali. Pagkat ang tukso ay madaling nagwawagi. Kay rami ng, ayan, winasak ng mga tahanan, mga lalabs, yung mga taong nagpapadala sa tukso dyan. Ayan. Yung madaling madala ng tukso dyan, ayan, 4 million, mega love shout out. Samira, mega love shout out. Samira, nagbaba ng bahay, mega love shout out. Thank you so much, Madam Ara. Sir James, mega love shout out. Di kayang sabihin na ako'y di madadarang din. Pagkat ako'y tao, may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay hindi padadaig. Sa tukso kay rami ng winasak na damdamin. Kay rami ng winasak na tahanan. Pause kasi ako eh. Kay rami ng, ayan, matang pinaluha dahil sa matukso mga lalags. Ayan, yung mga taong nagpapadala ng tukso.
try nga natin yung aray, mga lalabs, aray. Pagkatapos ng tukso, aray. Aray, mga lalabs, aray. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Aray, aray, naku. Kay sakit naman ng ginawa mo. Aray. O kay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang ka iibigin mo. Bakit ngayon? Ayan, nawala tayo ng koneksyon na naman. Ayan, 5 million. Thank you so much, Samira. Nagbaba ng bahay. Aray, o aray. Kay sakit naman ng ginawa mo. Aray. Ayan, 4 million. Miguel Love, shout out, Samira. Nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million. Thank you so much, mga lalabs. Ayan. Imelda Papin. Hindi ako laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong may dusa't luhaan. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala'y sa aki huwad. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit niya ring palad. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdaming marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Di ba yan? Tapos ka naman kumain? Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, di bali ng bulag, wag lang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangal. Ang sagot ko, hindi bali ng hangal, masangal ang pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat?
Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Mara-mara tumambling na. Ayan o, ano to? Ano to? Lunes, nang tayo'y nagkakilala. Sunod-sunod to mga lalab. Martes, nang tayo'y muling nagkita. Sunod-sunod. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Kinanta ko na to kanina, sunod-sunod pala to. Ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin sadyang nag-aawitan. Oh my God. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Oh. Kinanta ko na yan kanina. Uy, ayan. Ayan, 5 million mega love shout out. Try natin yung wala na bang pag-ibig sa puso mo. Wala kasi akong mic lalab na may sound. Ano lang to, tablet. Piniplay ko lang. Ayan, 5 million mega love shout out. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halika't yakap mo, hindi ko na kayang isipin. Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan? Oh my God! Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Ayan, patay, patay. Oy, ang taas. 5 million mega love shout out. Ayan, tumawa ko dyan mga lalas. Hayaan mo yan. 5 million mega love shout out. Ayan. Ayan, 4 million. Anong oras na ba? 9:42. Ayan, 4 million. Thank you so much. Makaka-copyright nito simula kanina. Ayan, DBN Vlogs. Baka lalab na bilaukan ka na. Baka nabilaukan ka na lalab dyan, ha? Ayan. Try natin tong nilunok. Sarap kaya sa kain, host. Kumain ka lang dyan, DBN. Pagpasensyaan mo na. Baka ano ka mabulunan. Bala kayo dyan. Nilunok kung lahat at hindi nagtira. Ang hiya sa dibdib nang ibigin kita. Kahit na batid ko. Huwag kang kumontra ba? Ayan, sabi ng mama ko, oy. Makinig ka lang dyan, ma. Huwag kang kumontra. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang iya ko sinta. Ang pagtawa't paglibat ay wala ng halaga. Pagkat sadyang mahal pa rin kita.
Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig. Ayan, 4 million. Sabi ni Dibayen, sarap kaya ng kain ko, host. Ayan. Ay, Diyos ko. Ayan, 4 million. Thank you so much sa nag-stay dyan. Ano ba ulam mo, Dibayen? Buluran ka dyan. Mag-try nga tayo ng manok na pula. Ayan. Manok na pula. Jan Alberto, Miguel Love, shout out. Jan Alberto. Ayan, jacket ang kita lalaba. Ayan, nawala na tuloy yung ano ko. Wait lang. I-postpone natin. Ayan, Jan Alberto, Miguel Love, shout out. 4 million, Miguel Love, shout out. Bala kayo dyan, oy. Ayan. Oh my God, ano nangyari? $4 million, Miguel Love, shout out. DBN, ano bang ulam mo, lalabs, oy? Ayan, Jan Alberto, may jacket ka na? Ayan. Bakit walang sounds? Ayan, manok na pula sa mga sabongero dyan. Padaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula. Mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan. Ayan. Manok na pula, Miguel Love, shout out. Ayan mga lalab, 4 million, thank you so much. Yung ulamin natin, manok na pula. Tinola lalab, tinola. Tinola. Tinola DBN. $4 million, thank you so much. Ayan. Ay, Diyos ko, mainit na dito mga lalabs. Nainitan na ako, Diyos ko. Ang DBN, tapos ka na bang kumain? Tingnan pa nga natin to. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Please connect to me. From Jan Alberto. Jan Alberto, I will check your channel. This is your main channel, Jan Alberto. Jan Alberto RD, you are on live. Ayan, Jan Alberto. Yes, I will give you thumbs up, lalab, and 6 million. 6 million, Miguel Love, shout out. Ako nga, di nasisirum eh. Ano ba yung kakantahin ko? Aray. And 4 million, Miguel Love, shouts. Saliram Gamer, Miguel Love, shout out, Saliram. And magpa-music na nga ako. Magpa-music na tayo si Bibi kasi panikain ng ano, Dulcie.
Annie Rose, Simbahon, Mega Love shout out, lalab Annie Rose. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Andang? Bakit? Ayan, 4 million Mega Love shout out, Annie Rose, Simbahon, Dantam Sakat Dikit po. Sige po, tingnan natin lalabs. Main channel mo ba ito lalabs? Annie Rose, Simbahon. Sige lalab, dikit ko yung main ko. Baby Cam. From Jan Alberto. Please connect your main channel, Jan Alberto, so that I will connect my main channel to you, Jan Alberto. This one you connect to me. This one only Ninja. This is one is not your main channel. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ani, ay punta ako sa bahay mo, Ani, ha? Dikit ko yung main channel ko sa'yo. Ani Rose, tingnan natin kung nakadikit ka sa akin, Ani Rose. So, nakadikit ako. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Dikit pala tayo, Ani Rose. Genty Dance cover by Ani Rose. Ayan, Ani Rose. Dati tayong dikit sa main channel ko. Tamsakan ko na lang to. Ganda naman. Isang lugar ba to, Ani Rose? Napakagandang lugar naman. Daming puno. Ayan, 2 million. Mega Love shout out, 2 million. Kumain ko smoke mo dito. What? Hanapin natin yung magandang disco. Hindi ka pwedeng basta-basta magpa-play ng music sa YouTube at makaka-copyright. Hindi pwede. Bawal. Oo. Ayan, Annie Rose, nasa bahay mo ako lalab, Annie Rose. Me Genty Dance cover. Ayan, Annie Rose, nasa bahay mo ako, Annie Rose. Palablab guys from DBN. Ayan, Annie Rose, Simbahon Lalas. Galing sumayaw naman, oh, Annie Rose. Patamsak ako nakapin mga lalabs. Upcoming ilis ni Madam Ara. Anong oras ba yung live mo? 12:30? Ayan, Annie Rose. Dikit ko to sa lalabs, Annie Rose. Galing sumayaw. Saang lugar ba to? Bakit napagandang lugar nito? May mga puno-puno. Ayan, palablab si Dave. Ayan, mga lalabs. Ayan, 2 million. Mega love shout out. 2 million in the house. Thank you so much, 2 million. Love-labin natin, DBN. Ayan. DBN Lalas. Ilan na ba DBN yung WH mo, Lalabs? Meron ka na bang 100 WH?
Oh my God, anong ginawa ko? Anong napindot ko? Ano yon? Night boot. Oh my God. Oh my God, DB, anong nagawa ko sa'yo? Ane Rose, ayan, nagbaba ng bahay. Na-hide ko, lintian naman, oy. Iibig. Napindot ko naman ang boot. Napindot ko. Wala, nung ginawa ko pati si Bro Ayman na hide ko, Diyos ko. Napindot ko mga lalabs, oy. Anong ginagawa ni Ailinski, oy? Bad trip. Ay, Diyos ko, napindot ko na yung mga ano ba tong pinaggagawa ko, oy. Napindot. Napindot ang bot, pati si Bro Ayman na hide ko, oy. Mag-iwala ng bakas, manood, sukli ako, 5 banana. Ayan, from DBN. Minsan talaga walang gaanong tao kasi yung mga tao nagsasawa naman sa kakabanana. Tingnan mo, pati ito na-hide ko. Lahat ng nightbot na-hide. Diyos ko. Mag-iwan lang kayo mga lalab. Nakapin po, palablab po nakapin. Ayan kay ano po, DBN. Napindot. Dito ko sa bahay mo uli, ano, Annie Rose. Annie Rose, nasa bahay mo ako uli. Ayan, Annie Rose, nasa bahay mo uli, lalabs. Sa iyong dance. Nice dance. Ay, hindi na ako nagbakas lalab, Annie Rose. Mahal ko. Mahal kita.
Ayan, Ani Rose, nasa bahay mo ako, Ani. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ikaw pa rin, mahal ko. Awit kaos. Debe, no, gusto pa akong pakantayin talaga, oh. Debe, gusto pa akong kumanta? Mahal kita. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. 4 million in the house. Thank you so much. Mega Love, shout out Alexa. Ayan, Alexa Lisa, Tamsak Harang Host. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab. Salamat sa patamsak. Ayan, salamat. Ayan, Annie Rose, nasa bahay mo ako ulit. Pangatlong dikit to sa'yo. Hindi na ako nagbabakas ha. Pinapanood ko naman siya ng 2 minutes. Hindi yan malalagas. Ayan si Alexa Lisa nagbaba ng bahay. Alexa Lisa. Ayan Alexa. Nasa bahay mo ko uli Alexa. Dikit ko na sa'yo. Ilang minutes na to? Ayan, 3 minutes. Papayo, duslak na. Big love, shout out Papayo. Galing sumayaw ni ni Annie Rose. Ano ba tugtog mo dito? Ayan, panayugyug. Tantin Cordero, lalab, big love, shout out Tantin. Host baby pa lang po bahay ko from Alexa. Sige, lalabpin kita. Patingin nga yung bahay mo. Mali na lapag ko, sorry. 185. Sige, lalabs. Sunod kita kay Tapos ka na ba sa nakapin? Ayan, di kita muna yung nakapin, lalabs. Alexa, lalabpin kita. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Alexa, ha. Ay, Tantin, yung galab, shoot at palablab, guys. Sige, isunod kita kay DBN, ha. Wait lang, Alexa. 183 pa lang pala to. $15 tayo, guys. Ayun, si Papa yung baka merong alagad yan. Si Papa yung iyain mo, DBN. Alexa Lisa Dan Pulhag from Papayo. Sa aking dibdib. Wala akong alagad, oy. From Papayo. Ayan si Papayo, nag-iisa lang yung kanyang account. Wala siyang gaanong pang-bartir. Wala siyang pang-bartir, lalads. Alexa, nasaan na yung bahay mo? Bibi pa yung bahay nito, mga lalabs. Huwag mong ibababa, DBN yung main channel mo. Mag-ninja ka lang. Kasi 1K ka. Kainin yan. Yung ipang mo muna, yung ipang dikit mo muna yung ninja mo, wag yung main. DBN Vlog, ayan. DBN Vlog, Dan Sukli, ayan. From Exalisa. Palolohain mo pa. Mga lalas, baby pa yung nakapin, lablabin natin. Ayan, si Alexa Lisa. Punta ko sa main. Harang, ipapayo. Salamat sa paharang po. Ayan, Alexa, punta ako kung di pa ako dikit sa main. Tingnan natin. Debe, dan sa'yo lalab. DBN, si Alexa, pabalikan na lang lalabs.
Alexa, dan sa'yo from Debian Vlogs. Ayan, Lalab, Alexa, dan sa'yo si Debian Lalabs. Punta ako sa bahay mo, Alexa. Bibi, kunin mo ako, Bibi, ng tubig, Bibi. Ano, dating yakap, Ma'am Debbie, pulhag lang sa aranging table na may mga plato. Papayaw, Dan Pulpak. Big love shout out sa lahat. Bibi, pahingin mo yung tubig, Bibi. Hoy. Bila Alexa ng 5, Alexa. Wait lang, ha. Sama yung main ko. Newbie lang ako, may ma'am, oy. Papayo, newbie daw. Ma'am Alexa, matsalam. Ayan. Ayan, Alexa 186 Lalab. Ito yung main channel ko to, ha. Dikit ko to sa'yo. Ayan, bilis naman matapos, no? Thank you, Bibi. Papayaw po, ayuda naman dyan. Prebekenemen from Alexa Lisa. And Alexa, ang short naman ng video mo, oy. And Alexa, dinikit ko na yung main ko sa'yo, ha. Ayan na, oh. Ang ikli ng video mo. Di pa nga na, kabubukas lang, tapos na. Kabubukas lang, tapos na agad. And Alexa, punta ko sa bahay mo uli. 187, Alexa, ayan, Alexa, oh. Kabubukas lang, tapos agad, oh. Tapos na, oh. Hindi na magbakas. Sige, lahat. Andito 10, bibigyan ko kayo. Wait lang, oy. Ayan si Papayo may 10, sana all. Napakabait naman ni Papayo. Ayan, Alexa, ano to? Kasama na yung main ko pa, tong pangatlong dikit to. Papayo, pahingi from Lebeyen. Ayan. Bait yan si Papayo. Ayan, Debeyen Vlogs. Nagbaba ng bahay, Debeyen. Mobile sound. Debeyen, sure ma'am, lahat kayo bigyan ko po, ha. Ayan. Wow, napakabait naman ni Papayo. 188 ka, Ma'am Alexa Start. Ayan, Alexa, nagbigay sa'yo ng ayuda si Papayo. Ayan, Alexa, nagdidikit din ako sa'yo, Lalabs. Ayan. Pangatlong dikit to. Ayan. Yung short mong video, ayan. Hindi na ako nagbakas. Thank you, Papayo. With matching love. Heart. And Alexa, pangapat na dikit. Salamat, Papayo from Alexa. Lisongson, ayan. 1K ka, Ma'am Debeyen, paikutin ko po bahay nyo. Ayan. Huwag naman paikutin, Lala, baka mahilo si Debeyen. Salamat rin po, host. Ayan, naharang tayo, naharang. Mamatay na yung aking mobile. Pakutin ko sub counts, oy, from Papayo. Papayo, thank you from Debeyen.
Yung mundo. Ayan, 5 million mega love shout at ayan nasa bahay ako. No need, thanks ma'am Debian. Kayos lang kayo magpasala. Bakit sa akin ikaw nag-aayuda? Ayan, thank you Papayo. Napakabait talaga ni Papayo. Pagpalain ka ng Panginoon Papayo. More blessings to come. Ayan. Sa'yo and your family. Ayan. Yung mga nagmamartis sa labas mga lalas. Mga marites. Alexa, ayan Alexa, nandito na naman ako sa bahay mo. Hindi ko na tinaas yung mobile ko kasi mamamatay. Hair lang ma'am, ha, mag-ayuda lang ako, hair lang main ko. Sige lang. Papayo. Ayan, naka-mention nilang si Papayo mga lalabs. Pangit man tong music na to, palitan nga natin. Yung music na nakaka-yugyug. Gawin ko lang 200 kay Ma'am Alexa. Sige lang, sige lang. Ayan, nandito ko sa bahay mo, ano pa. Alexa, ayan, dikit na, pang-5. Ang bilis ng video. Ayan, inaayudahan ka ni ano, ni Papayo. Napakaswerte mo. Meron kang ayuda kay Papayo. Ayan, 6 million mega love shout out. Gawin 200 kay Ma'am Alexa from Papayo. O maraming salamat Papayo from Alexa. Ayan, mabait yan si Papayo mga lalags. $5 million mega love shout out. Ayan. Ngunit salamat oy from Papayo. Magpasalamat daw kay Papayo pag na-monetize na kayo mga lala. Si Papayo, sumasahod dito si Papayo eh. Ang laki ata ng sahod ni Papayo. Ayan. Kaya mo, ang laki ng bahay ni Papayo oy. Ayan si Papayo siguro ano to, buwan-buwan sumasahod. Safar, mega love shout out. Safar Ishak Official, how are you my friend? I am good, thank you Safar. And how about you? Madam Ara, ayan, kunti lang, oy, pambili lang ng bagoong. Pambili ng bagoong. Sobra naman yan. Nagbibinta ka ba ng bagoong, Papayo? Papayo, nagbibinta ka ba ng masarap na bagoong? Pang sausaw sa mangga? Sa manggang ano, yung maasim o sarap. Madam Ara, yan. Ara and Elos, may love shout out from Papayo. Anong ka ba nagla-live, Papayo? Anong araw ka ba nagla-live? Araw-araw ka ba nagla-live, Papayo? Hindi ka naman nagla-live. Ano ba to? Puro man to upload. Bago man ang huwis ng puso ko. Grabe yung ano, lindol kapon mga lalabs. Daming nasirang mga bahay, di ba? Sarap yan mga lalabs. Susulpot lang ako, oy. If mag-live ako, nakatago lahat live ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Lakas dito sa amin, o nga, di ba yan lalabs? All over the world pala yon. Buong mundo pala naman naglindol. Nakita mo yun sa balita, grabe yung babae, nakita ko yung bahay niya. Sira, yung mansion niya nasira. Tapos nadaganan pa yung 2 car. 2 sakyan niya, grabe iyak niya kasi yung 2 sakyan niya nadaganan ng bahay niya. Wala na. Alexa, Lisa, you done and you connect to me, my friend. Ma'am, may pasubra na yan. Ayan, di ba yan?
If ever man kainin ni Lolo yung 10 lang kakainin niya, ititigil sa'yo yung 1K. Ayan, dan si Papa yung 1.01K ka na Debian. Si Debian, masipag tong mambanana eh. Pag masipag ka talaga, ayan, mabilis kang aangat. Pag may sipag daw, may Pag masipag ka at may tiyaga, may nilaga. Pag wala kang sipag, nakaupo lang, walang nilaga. Alexa, dikit pa sa'yo lalab. Ayan, 200 ka na, Alexa. Dito uli ako sa iyong, puting uwak. Meron palang puting uwak. Ayan, Alexa, 200 ka na. Grade 2 ka na, Alexa. Meron ka pang meron ka palang Premier, Alexa. Pero hindi mo siya binaba. Kamsakan ko to. Alexa, meron ka palang Premier. Ayan, sa far, nagbaba ng bahay. Sa far is hot. Papayaw, nasa abroad ka ba, Papayaw? Alexa, I'm done to you. Please connect to me. From Safar. Alexa, dan daw sa'yo si Safar. 202, Ma'am Alexa from Papayo. Ayan, Alexa lalab. 202 ka na. Tamsakan ko nga si Alexa. We, ala naman oy, nasa bukid ako sa Pinas. Kala ko nasa Canada ka, Papayo. Sa Canada. Buti Papayo, malakas yung internet mo dyan. Sa sunod naman, iba ikaw naman, mamos, ayudahan ko kunti. Okay lang yan, Papayo. Grabe kasi yung impact ng lindol. O nga, lalab DBN. Diyos ko. Kawawa yung mga nasalanta, Diyos ko. Ang taas ng lindol. Ang lakas. Huwag mo na jakitan, mama. Sige lang, Papayo. Ano ba to, Ayan ang palatandaan, mga lalas. May premiere po. Patamsak naman pa ako sa premiere ni palatandaan, mga lalas. Ayan. Inom tayo ng general water. Need pala 1 minuto bago maka-comment. Bahala ka dyan. May yan, may rules. Papayo, may rules. One minute lang naman yan, Papayo. Di naman yan matagal. Si Bibi walay ligo. Di ko na ibakas yan ha. Sige lang po, Papayo. Wag mo nang bakas. Pabert, ble. Big love shout out, Pabert, ble. Pabert, big love shout out. Si to, wag na jakitan. Si pala to? Si Papayo, si Pabert. 5 million, big love shout out. Pabert. Patamsak premier, mga lalab, salamat. Ako yan, oy, si Papayo. Sana all si Papayo. Marami na itong mobile si Papayo. Mayaman. Mayaman to si Papayo eh.
Sa Par Isaac Official, Dan full support and more power from Alexa. Ayan. Ito si Maui nananahimik kung hindi si Bibi yung maglanog, si Dida. Nananahimik sa gilid yung pusa. Diyos ko. Nananahimik. Alam na nga kasi ayaw niyang maistorbo, ganun yun. Kahit gisong ayaw niya maistorbo. Dida. Kawawa naman si Maui. Ayan, 3 million mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Yan, Papa Ble, Papa. Ayan, salamat po Papa Yo. Alex Elisa, thank you my friend from Safar. Wala, namatay na yung mobile ko. Natibok ng lintian. Namatay na ang mobile ni Ellen Skibang. Hindi na ako makapag-ayuda. Papa Yo, you done and connect to me, my friend from Safar. Yan, Papa Yo, dan daw si Safar. Sure, Safar, TW. Ang paltandaan dan full support from Alex Elisa. Sige, Lala, magbakas ka lang dyan, Lalabs. Nagsusukliman yan. Ayan, Lalabs, si Bicula ng Uragon. Nagbaba ng bahay. DBM Vlog, Dan. Please connect to... Please connect to me, my friend from Safar. Diyos, mga buray nyo. Kaya mo nakatingin sa akin. Kasi mango to. Mawi nyang nyang, you're too tired here. Yolen, sir, salamat po, Papa Yo. Ano ba to, nag-ikot-ikot na tayo, nag-wielding ba? Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Nag-withdraw pala ako. Sa Far Isaac Official, Dan Pulag. Sa Far Isaac Official, Dan po si Papa Yola Labs. Diyos mio, perdon. Sa Far Isaac Official, Dan po si Papa Yola Labs. Diyos mio, perdon. Your connection unstable. Please wait a while. We try to reconnecting. Sa Far, dating dikit sa'yo from DBN. Sa Far, DBN already connected to you a long time ago. 138. Larawan mo, sa gabi't araw, nais ko tuwina ay natatanaw. Ayan, Alexa Lisa, thank you, love. Alexa Lisa.
Mga lalas, paano naman yung aking video? Ayan. Di ko na ibakas iba, oy. Sige na, Papayo. Maraming salamat, Papayo. Napakabuti mo naman, Papayo. Napakabait mo po. Napasiyaw ko kay Papayo, oh. OFW, meron palang premier si OFW ako. Sige, lalab. Tamsakan ko yan, lalabs. Patamsak, lalabs. OFW ako, tamsak. 3 days. 3 days pa pala to. OFW ako. Ayan, lalabs. Nasa bahay mo ako. 3.29 ka na, ma'am, ho. Salamat, Papayo. God bless po. Larawan mo. Sa gabi't araw, nais ko sa tuwina ay natatanaw. Sana ba yung premiere ni ano? Ni OFW ako. Sa gabi't araw. Okay, maingay dyan. Uy. Ayan si Pa. OMG! Bicolanang Oragon, you done and connect to me, my friend. Thank you from Safar. Ayan, Safar. Nagbaba ng bahay, Safar. OFW, tingnan natin lalabs yung bahay mo. Tamsak na lalabs, oy. FW, tamsak. 3 days. FW ako dan full support, sukli, and more power from Alexa. Ayan. Papayo, maraming salamat po, Papayo. Papayo, maraming salamat po, Papayo. Sana yung bahay ni Papayo, ibaba nga natin. Papayo. Oh my God. Mamaya ka na yan pa, oy. Diyos ko. Sinasabi ko sa inyo eh. Ang karakan nyo dyan. Sino bukas ng pintuan? Lingaw, naka-live ako, lingaw. Host, payo na bahay kung malapit ng lingaw.
Host, payo na bahay kung malapit ng dalawang banana na lang. Tantin, sige lang, ano ba to? Hala, nagbilis ng ano mo, laki, Tantin. Tantin, sige lang, ano ba to? Hala, nagbilis ng ano mo, laki, Tantin. 1.33 ka na, lalabs. Bumili ka, Tantin, ng banana. Siguro bumili ka ng subscribers. Ang bilis mong naka 1K. Magkano bili mo yan, Tantin? Ayan, lablabin mo si Papa Yo, Tantin? Nag-aayo din, nandyan pa ba si Papa Yo? Papa talaga, eh. Oh, tingnan mo. Yun, dapat dun sa malayo. Masisira ang live ko. Wala na nga akong viewers. Tingnan natin, Tantin. Nag-iikot ba ako? Dang, ilike mo nga yung live ko, Dang. Hanapin mo, dali. Baga si Papa. Natin, Tantin, lalags. Kung meron pa akong ginakadikit sa'yo. Yan, nag-iikot-ikot na ako. Malapit na. Ibig sabihin nito, malapit na akong mag-out. Yung ay di magbabago. Tingnan natin kung meron pang ginakadikit sa'yo, lalabs. Tantin. Tantin Cordero. Ang bilis niyang nag 1K DBN si Tantin. Nag 1.3 agad siya. Siguro bumili to ng banana. Ano yun, Dang? Sinong si Bibi? Pagpagin mo, Dang. I-like mo lang yung live ko. Ha? I-like mo lang yung live ko. Ha? Lamong kanos. Sure na to si Papa naka-live. Magpatunog ng makina. Naka-live. Magpatunog ng makina. What is this? What is this? Ayan, mega love shout out 1 million. Tingnan natin kung nakatantin. Be, sinaarak ka, be. Bakit yung kalutod ko ng palingin kayo? Hindi ko maka-interest. Pag si Maui nakawala yan. Sino man to? May nag-load. Wala nang nalalaka. Anong ganda. Nakalaba. Nababatik na si Maui. Tingnan mo. Nalalaka. Ayun mga lalabs. Mag-out na siguro nga ako. Nasaan si Papa? Gagamitin na tayong Ayan, Tantin lalabs. Bigyan kita mamaya lalabs ha. I-charge ko lang muna yung mobile ko. Tantin Cordero.
Sobrang mainit na dito, parang tayong tinutustang barbecue. Ayan, 2 million in Royales official. Good morning, host. Lalab in Royales, Miguel, shout out. Salamat sa iyong patamsak, Lalabs. May harang. Salamat in Royales sa patamsak. Dinilik mo yung live ko dang. Cynthia Charog Vlog. Lalab, Cynthia, Miguel, shout out. Kumain si Bibi ng ano. Miguel Love, shoutout po idol host. In Royales Lalab, Miguel Love, shoutout. Anong oras na? Ano ma? Ha? Alas 10? 10:35. Sir Jaikong time. Miguel Love, shoutout. Ayan, labin nyo yan, Sir Jaikong. Cynthia Charo Vlogs. New uploads. Ayan, panoorin natin yung new uploads mo na yan. Cynthia, Madam Cynthia. Ayan, ang laki ng bahay. Baguio Super Runaway Model Avant-Garde Competition. Ganda naman. Pulpak dati sa'yo, host. Opo, dati na po tayong dikit, madam. Dati po tayong dikit. Yan, nababa ko si Papa Yo. Alexa. Yan si Alexa, nakatuwang na si Alexa. Magsipag ka lang na kung mayroon kang pambili ng banana, Alexa, mas mabilis maka 1K. Yung iba kasi nabili, ayaw nung gusto mabilisan. Ayan. And Royales Official Dan, please connect to me. Ayan. Hello, Safar from Cynthia. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out, 5 million. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Hello, Zafar. Ayan, in Reales, nagbaba ng bay. Mga lablabin natin, papayo po na kapin. Ayan, lablabin natin. In Reales po, ayan, nagbaba ng bay in Reales. 5 million, Miguel Love, shout out. 5 million in the house. Tingnan natin yung bay ni in Reales. 5 million, thank you so much. 572 si in Reales. Mas maganda pinaghirapan. Tama, DBN, kasi ma-appreciate mo. Tama, Lalabs, kasi pag madalian, madali rin mawawala yan. Pero pero na ako pag WH. Paghirapan, DBN. Pag pupunta ka sa ibang DBN, nag-GLS, sabihin mo pwedeng pa-play, kahit ipi-play ka niya kahit isang oras lang yan, pwede na yan.
Malaking tulong na yan sa'yo. Hindi ko lang ako para lang sa'yo. In love sa'yo. Oh, walang shortcut sa YT ako. Pinaghirapan ko talaga. Yung iba kasi gusto nilang mabilisan. Alam niyo pag mabilisan mga lalas, mabilis din yung mawawala. Ayan. Yung mga nagbibili ng subscriber, 1,000. Bibili mo yung 1,000. Sino may-ari ng 1,000? Puro lang yan ninja. Sa Par Ishak, kaya nagbaba ng bahay sa Par. Puro lang yung ninja yung ibibigay sa'yo. Walang may-ari. Walang manonood ng video mo. Sa Par Ishak, kaya nagbaba ng bahay and Royales Official. Dan to you, please connect to me from Safar. Sir Buchito, yung press yung divisorya niya. WH. Wala si Bruchito, di yan nagpunta. Presyong WH ba? Ko'y in love sa'yo. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out, 6 million. Meron din na mga nag-offer mga lalab ng mura lang kung gusto nyo lang naman. Kung marami kayong pera, bumili kayo ng WH. Bumili kayo ng banana. Para mabilis tumaas yung bahay nyo. Ayan. Para mabilis din kayong ma-monetize ni Lolo YT. Pero pag na-monetize na kayo, hindi naman kayo agad-agad makakasweldo mga lalabs. After 4 months, pa siguro kayo makakasahod yan. Depende sa situation. Kung mabilis, kung marami kayong mga member or maraming palipad. O kung marami kayong supporters. So, baka 2 months pa lang, pasweldoin na kayo ni Lolo. Kung malakas kayo kay Lolo YT. Sino host yung presyong divisorya? Alam ko si Butchito eh. Ako para lang sa'yo. Ko'y in love sa'yo. Kasi meron naman nag-offer dyan mga lalads. Iibig sa'yo. Ayan, tayo ay nagre-reconnect na. Mawala na yung tao dahil sa ating loading. Siguro may nagwi-welding na. OMG. OMG. Panay loading na mga lalads. Kahit WH sana. Ayan, 4 million mega love, shout out. Anong nangyayari? Salamat to sa pagpin sa akin. Lang ako umiibig sa'yo. In love sa'yo. Kaya pala nag-ikot-ikot tayo kasi may ulan. And Reales Dan Pulpak sa'yo from DBN. Kaya pala kasi umuulan mga lalas. Pag talaga umuulan, ganun talaga. Umiikot ang mundo ni Hus. Umiikot yung mundo ni Hus pag may ulan. Ambot manoy. Mga lala, wait lang. Kuha lang ako ng general water. Ayan, kuha tayo ng tubig. Wait lang.
6 million mega love shout out. Nakapin thumbs up dating deket. Ayan, inom tayo mga lalab ng General Water. Ayan, 5 million, thank you so much. Kahit tayo yung naglo-loading, ambot man, oy. Ayan, 5 million, thank you so much. Kahit tayo yung naglo-loading, ambot man, oy. Panay loading man to. Panay loading man to. Ayan, sa par, nagbaba ng buy sa par. Mga lalapalablab pa ako nakapin. Ayan, lablab naman po sa nakapin mga lalabs. And Royales. Lablabin natin si N. Royales mga lalabs. Ayan, 6 million mega love shout out sa 6 million in the house. Dan Pulpak Dikit Idol sa par. Ishag official from Alan Skibang. Ayan. FW ako may premier mga nalatasakan natin. Thanks my friend from Safar. I will t-shirt. JT Vlogs 31 good AM host Tamsak. Ayan. JT Migalab shout out. JT Vlogs. Good AM. Lalab good AM. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket. JT Vlogs 31. Main channel mo ba ito lalab? JT? Matingnan nga natin. Ayan si GT Vlogs pala, ano to? $779. Ayan si Ma'am Cynthia nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. O yung bahay ko Ma'am Cynthia hanggang ngayon hindi pa rin tumataas. Nasa 3K pa rin. Ay, Diyos ko. Nakatamad mangisda, oy. Bikulan ng Uragon mga nalab, nagbaba ng bahay. Palablab naman ako sa aking video. Bikulan ng Uragon. Ayan. 5 million, Migalab, shout out 5 million. Panaikot-ikot man tayo, kasar man to. Yan, GT, nasabay mo ako, GT ha. Pinapanood ko, idikit ko yung main ko sa'yo. Ayan, GT, nasa bahay mo ako. Nagguto channel na lang ako. Ay, dati pala tayong dikit. Ayan. 6 days. GT, ayan.
Kay tagal ko ring binuhay. Panikot-ikot na tayo kaya itong connection na to. Ano nangyari? Ayan, Jetty, nasa bahay mo ako, Jetty. 779. Jetty, ayan. 780 ka na? Ayan mga lalab, siguro ako po Madam Cynthia, maraming salamat po. Magpapaalam na po ako, Madam. Ayan. Mag-ano na tayo, anong oras na ba? Enriales lalab, maraming salamat. Mag-out na ako, lalabs. Tayo magluluto pa. Tanghali na pala, alas 10 na. DBN, nandito ka ba? Hello, my friend. Already support from Bikash Vlog Everything. Bikash Migilab, shout out. Ayan, DBN, nandito ka, DBN. Bikash, thank you so much. I-play kita, DBN, ha. DBN lalab, nandito ka pa ba? I-play ko yung mo para sa WH. Ha? Araw-araw kita i-play, DBN na. Ayan. Kasi mag-out na ako. I-play ko. Dagdagan mo pa yung i-play ko ngayon yung mo, yung silent LS mo ba to? Punta ko sa playlist. Ayan. Yung silent mo, 4 lang to. Ayan, DBN na. I-play ko na to. Ilang minutes ba to? Mabilis lang to sa akin, DBN. Pag-play ko kasi tina-times to ko to eh. Ayan. I-times to ko to para mabilis. Times to yung pag-play ko, DBN. Ayan. Mabilis yan. Yung ilang minutes ba to? Ayan, 4 na oras. Lang to, 30 minutes lang to ipi-play. Ayan, DBN, naka-play ka na ha. To.
Ayan, 4 million mega love shout at Bcash vlog. Ayan, Lala Bcash, thank you so much. I'll give you extra banana because after a few minutes, I will sign out na. Si Mami nasa ilalim. Ayan, DBN lalab, naka-play ka na DBN ha. Hayaan ko lang itong naka-play. Ayan, DBN oh, ito sa ikaw to, DBN. Ayan, lalabs. Ayan, naka-red ka pa nga mamaya. Ayan, DBN oh. Ninja ko lang yung ginagamit ko para ma-play kita. Ano lang yan, lalabs? Di ba sa taas ng video mo, ayan ha? Ayan, explain natin. Okay, one by one, explain natin. Ayan, DBN, nakikita mo yung video na yan. Ayan, kung tablet yung gamit mo or mobile, ayan, click mo yan. Ayan, may nakikita ka sa gilid, di ba? Ayun o, click mo. Ayun, may dot sa gilid. Ayun o, lumalabas o. Ayun, DBN, click mo yung dot na ilalabas. Ayan o. Ayan. Ayan o, dot. Click mo yan. Ayan, may lumabas, DBN. Ayan o. Basta yung nasa gilid na yan, i-click mo lang yan. Ayan. Ganun mo lang, touch mo lang. Ayan, may 3 dot sa taas. Sa mobile, meron din yan. Ayan, DBN, i-click mo lang yan. Click mo yung 3 dot. May lalabas sa baba. Ayan. Nakita, DBN, hanapin mo dyan yung yung playback. May nakalagay dyan, normal. I-click mo lang yan, lalabas dyan. Ayan, oh. Pag clinic mo yan, may mga lalabas dyan, DBN. Ayan, lalabs. Meron dyan 0.25 times, 0.5 times, 0.75 times. May nakalagay dyan, normal. Ayan. I-click mo lang yung nasa baba. Ayan, naka-check na DBN. Ayan, DBN, naka-play yung mo ha. Naka-play ka sa akin. Hanggang mamaya, hanggang matapos yung lahat ng video mo. Tapusin ka, kunti lang naman yan eh. Ha? DBN. Bcash. Ayan. Naka-play ka na lalas, DBN. After 3 days, check mo yan kung dumagdag yung WH mo. Pero 101% tataas yung WH mo. Ayan. Ayan, naka-play na yan. Times 2 yan para mabilis. Lisong Son. Ayan, thank you. Sige, host. Ganun lang, DBN. Ito, DBN ha. Kung gusto mong mag-play ng sarili mo, lalabs, huwag kang gagamit ng sariling account. Gumamit ka ng ninja mo ha. Isang ninja sa isang mobile. Ano mo lang yan, play mo lang yan, magdamag lalab, naka-charge lang yung mobile mo. Basta i-times 2 mo lang yan, lalas, diretso yan. Noted, wag kang gagamit ng main account mo ha. Kasi malaman ni Lulu yan, baka ma-block ka. Gamitin mo yung ninja mong isa. I-play mo lang yan. Di ba sa taas niyan, pag nabuksan mo yung video mo, i-click mo lang sa gilid yan, may lalabas na 3 dot lalab sa taas. Yung 3 dot, ayan. Click mo lang yung 3 dot, may lalabas dyan, report, quality, low, video caption, and available. Tapos may nakalagay dyan, playback, ayan. May nakalagay dyan, normal. I-click mo yung normal, pag piliin mo dyan yung pinakalas, i-click mo yung times 2, ayan. Automatic na yan magpi-play hanggang sa matapos. NFW ako dyan, lifestyle. Huwag kang gagamit ng main channel mo ha. Ibang account, ibang Google account. Para hindi ka mapalo ni Tang. Ayan, naka-play ka na ha. Ayan, Miguel Love Show, thank you so much. Ayan mga lalabs, ako'y mag-out na po, DBN. GT Vlogs, salamat sa inyong lahat. Bcash, I'll give you extra banana, Bcash. Ayan, Bcash. Because extra banana and Royales official dan dikit. Ayan, because I will give you extra banana, Bcash. Cynthia Charok, Madam Cynthia, 5 million, Miguel, shout out. Kasi ako'y nagugutom na. Ayan, because I'm watching your video, Bcash. Pinatay ko na yung music ko kasi naka-play si DBN. Ayan, naka-play si DBN, oh. Ayan, DBN, yung silent LS mo to, lalabs, ha. Hanggang mamayang hapon na yan.
Si Diyos, bye na. Ayan po, Madam Cynthia, salamat po. Bye-bye everyone. Ayan. In realis, lalab, magsipag ka rin, lalab, sa ano, maka 1,000 banana ka, balik ka lang sa akin. Sabihin mo lang, host, kailangan ko ng ano, patulong naman ng WH. No problem, lalabs. In realis, tutulungan kita. Ayan. Thank you, host. Balik na lang si Madam Cynthia Charog dan sa lalabs. Ayan. And everyone, wag natin kalimutang magpasalamat sa Panginoon saan man tayong sulok ng mundo. Lagi tayong magdadasal ng alala at humingi ng tawad kung tayo nagkasala sa Panginoon. Ayan. I-bless niya tayong lahat saan man tayong dako ng mundo. Ayan. Maraming salamat.